guys! Welcome back to my channel. So for today's video is I'm really excited kasi mag-unbox tayo and magre-review ng ring light na nabili ko sa Lazada for only 1,357 pesos. Actually guys, umorder ako ng May 3 and dumating siya kahapon May 15 and hindi ko ina-expect na dadating siya agad. Knowing na may ECQ ngayon, hay nako, ang daldal ko na naman. Sobrang excited ko lang talaga ngayon. So without further ado, let's get started. So guys, ito pala yung nabili ko sa Lazada. Ayan, meron pa siyang ano dyan. Ganito siya kalaki. Ayan. Kita nyo naman, nakalagay pa siya sa black bag and ang dami niyang scotch tape. Ayan, sobrang okay yung packaging niya. Ayan siya. And this one guys, yung ring light na nabili ko is 12 inches. So, buksan na natin. So, ito yung laman niya sa loob. Yung ring light pala is 12 inches. And, separate naman nakabalot yung light niya. May kasama na din siyang phone holder. So, mamaya ikakabit natin siya. And, yung mga accessories niya. Ito yung button niya, which is connected na siya sa mismong ilaw. Meron din siyang instruction sa loob na kasama kung paano siya ikabit. And, ang maganda dito guys is may kasama na siyang tripod. So, ito yung tripod niya. So, ito guys, yung itsura ng ring light. And this one is 12 inches. As you can see, sakto lang siya sa mukha ko. And, makikita nyo guys, connected yung button niya dun sa mismong ring light. So, ito yung button niya. Meron siyang up and down. Pwede mong i-adjust yung brightness niya. Yung power on and off na button. And ang maganda dito guys, yung last na button niya is pwede mong palitan yung mode niya, which is yung white, yellow, or yung combination ng white and yellow. So, ito naman guys, yung holder niya. Dito nilalagay yung cellphone or yung camera. Na-adjust din siya. Depende kung gaano kalaki yung cellphone mo or yung camera. Ayan, ganyan siya guys. And this one guys is yung tripod niya. So, buksan na natin siya para makita natin kung gaano kalaki yung tripod. So, yan. Ang maganda dito is naka-bubble wrap siya. So, ito na yung tripod niya. Yan, medyo mabigat siya. And, ayan, mukhang malaki guys. So, i-set up ko na yung ring light and yung tripod niya para makita na natin kung ano yung kalalabasan niya. So, ayan na siya guys. Ayan. And, mahaba din yung cord niya. So, i-try natin guys. So, pipindutin ko pa yung power on button niya. Ayan. Makikita nyo guys. Ayan. Yan na yung ring light. And itong dalawang button guys is ito yung sinasabi ko na pwede nyong i-adjust yung brightness niya. Depende sa gusto nyo. So, yan. Hinaan ko muna yung ilaw niya. And yung last na button pala guys is yung sinasabi ko kanina na pwede nyong palitan yung mode nyo from white to yellow or combination. And ganito naman siya guys pag sa phone. Yan.
So, ayan guys, yung setup ng camera ko and yung ring light. Ayan. So, ito guys yung sinasabi ko pag walang ring light and ito naman yung meron. So, i-on ko na siya para makita nyo kung ano yung effect niya sa mukha ko. So, ito yung effect niya pagka may ring light and i-adjust ko yung brightness niya kasi sobrang liwanag. Kita nyo guys, merong halo effect yung eyes ko. And na-achieve naman niya yung halo effect na gustong-gusto natin. And as you can see, is iba yung effect niya, iba yung glow niya. Ito yung sinasabi ko na pwedeng ibahin yung mode niya. From yellow to white and to combination. Yan. Combination ng white and yellow. So, ano masabi niyo guys? Ayan guys. So, pwede na tayong mag-photoshoot dito. For the price na 1,357 pesos, talagang worth it na yung price niya, best. And yung ring light, kung titingin ka sa ibang store, sa mga physical store, 4,000 to 5,000 nagre-range yung ring light. Talagang mahal siya, best. And ang maganda dito guys is hindi siya umiinit. Safe naman siya guys. And itong ring light na to best is okay na okay siya kapag nag-sit down videos ka, selfies, TikTok, ganyan, or pag nagla-live ka. Sobrang tagal ko na talagang gustong magka-ring light and kung titignan nyo sa iba kong videos or sa past videos ko, iba yung lighting ko doon kesa dito na may ring light. And for me, ma-recommend ko talaga tong ring light na to para sa mga naghahanap ng murang ring light and sa mga nagsisimula pa lang sa pag-vlog. Ayan, okay na okay tong ring light na to. So, ayun lang guys. I hope na nag-enjoy kayo sa video na to. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. If you have any video suggestions, just comment down below. And don't forget to follow me on my social media accounts. Thank you so much for watching. See you again on my next video. Bye!